Say hi. Say hi. Hello. How's your ballet? Kiss Papa. And yes. Up. Oh, let's go na. Ready to go home? Yeah. Yan na, welcome back sa aming channel. Yan. Kakasundo ko lang kay Isabel. Inaambush na naman ako ni Isabel. Ano gusto mo? What do you want? Pizza. Pizza. Okay. So, nandito kami sa may market mall, ano? Inambush na naman ako. Are you hungry? Opo. Opo. So, yan. Bumili. Pizza for home? Sa bahay. Sa house na lang ang pizza. I wanna share with Mama pizza. So, you wanna share to Mama? Okay. Mama will wait, Mama. Nasa work si Joanna eh. Yan. So, bili muna kami ng pizza. Yung maliit lang. Meron kaming binibilan ng pizza dito sa market mall. Yung Indian, merong Indian, dyan eh. Yung store na bilihan ng pizza. Merong cute na slice lang ng pizza dyan na isang box. $8 lang. Masarap. So, bili tayo, Ben. Let's go. Pagbigyan ko muna itong bulinggit ko. Say hi to them. Hi. Hi. So, ang weather ngayon dito sa Saskatoon -18. Wind chill umaabot ng -28 yan. Napakalamig So, kaya pinark ko yung sasakyan sa basement para warm. So, let's go, Ben. Bili muna kami ng pizza niya. Yan. Fish. Huh? Meron silang fish pan dito sa loob ng mall. May indoor golf course pa. Friend yan. Asan si baby? Si Mama Fish. May malaking isda dito napakalaki. Nandun sa dulo. Nandun. Yan laki niyan. Let's go na. Let's buy pizza na. Buy baby fish and buy Mama fish. Bye-bye. What's this? Pizza ni Isabel. Sige na. Okay na, let's go na. Good morning yan. Lamig. Nagpapainit ako ng sasakyan. Atid namin si Joanna, nagpapainit ako ng sasakyan. Yan. Ang ganda ng buwan. Hindi ko lang makita nyo. Yun Ganda ng buwan Ngayon December 14. Yan. Simula ng wala nang tax. Hanggang February 14 Pero pili lang yung mga mga product na walang tax dito sa Canada. At least pinagpahinga tayo ng 2 buwan. So ito yung simula ng walang tax sa karamihang product dito sa Canada. Kaya mamaya try namin pumunta ni Isabel sa Canadian Tire. So may titingnan akong pang bomba. Kasi minsan malambot ang ko Wala namang butas. Pero pag winter kasi talaga nabawas yung hangin sa mga ibang sasakyan katulad nung akin kasi hindi ako nag-correct ng hangin ko nung nakaraan. Kaya dyan sa may gasoline station na malapit sa amin nagdagdag ako ng hangin. Kasi yung dashboard na ilaw, nagwa-warning. So anyway, lamig. Negative ngayon? -21. Yan. So kailangan magpainit ng sasakyan gawa ng pati sa loob, ang lamig. Yan ang kalaban pag winter kung anong lamig sa labas pati sa loob ng sasakyan nyo ganun din kaya sinasaksak namin ng mga sasakyan namin ito tinanggal ko na para yan sa langis, sobrang lamig. Buti na lang wala masyadong snow nung tong nakaraan. Hinihintay ko rin din na saglit si Joanna and Isabel kasi nagbibihis pa. Pasok muna tayo sa sasakyan gawa medyo warm na siguro sa loob.
Papunta. Ha? Punta ka ng Gap. Ang hirap maghanap ng parking. Daming tao. Yan mga nakasail, oh. May trabaho kasi si Joanna. Sabi niya babalik daw kami bukas. Baka makapaghanap para kay Isabel. Ano, Bel? Come here. Like that. Hold this one, anak. Yan. See? Pwede na yan. 3 years old. Lalakihan pa yun ni Isabel, oh. This is 3 years old? Yeah. Which one? 4 or 3? 3. Sabi ni Joanna, 4 years old daw. Tamang-tama, mayroon pang 4. So ito, ano na lang to? $18. Ano, baby? Daisy Duck. Let's go. Yan. Meron pa patrol dito. Sa tatay naman. 79. So 50%. Oh, sa pantalon siguro yan. Now 20. Oh, 29 na lang siya. Lahat to. Dating 80. Tingnan natin. Ito naman, no, dating 60, 59.99, no. $19 na lang. 20. Parang maganda itong mga. Meron kasi ako nito, itong mga cargo. 28. 60% off, tapos 50% off. Maganda to. Magkano to? 60% off daw to. 169, no? 60% off na lang yan. Ano, Bel? Si Isabel nakaisa na. So, baby, totoo nga, walang tax. Nabili lang namin ng 19. Sabi nung cashier. Let's go. Thank you. Pahinga muna daw sa tax. Very good, Isabel. Isabel, high five. Let's come back tomorrow with Mama. Excited si Joanna bumalik, eh. Ang daming, Bel, wait. Daming sasakyan, no. Ngayon ko lang to nakitang walang makunan ng parking masyado. Yan, parang ang sarap sa pakiramdam mag-shopping ng ng walang tax. Bel. Wala kang tax. Siguro pa kasi pambata, tingnan ko sa pang-adult, Yan, tingnan natin yung resibo, So, ang nakalagay lang ditong tax is PST, yung provincial sales tax yun, dito yun. Pero wala siyang GST at HST. Yan, Ang sarap ng walang tax sa Canada. Malaking tulong din yan, yung GST. Tapos yung HST, pag wala, ituloy yung halos babayaran nyo lang. $1 lang yung dinagdag, Yung sa provincial lang yan. Yan. So sabi ni Joanna, parang babalik naman kami bukas. Wala yung pasok bukas, eh. Parang excited si Joanna, Ngayon, punta muna kami ng Midtown. Nakabili na si Isabel, yung bilis. So, kaisa na. Ang galing, walang tax. So, yan. Daan muna kami ng Midtown and uwi na kami. At mamaya-maya, magsusundo na kay Inay. Yan. Alright. Let's go! Santa Claus, Isabel. Nagpa-picture ka na dyan, Oh. Good. Tingnan naman natin dito. Mas maganda dun sa isang gap, kasi dito hindi mga nakasil. Dun sa isang gap nakasil. Ano, Bel? Happy ang bata. Nabilin na kanina, eh. Babalik pa bukas. Hindi mga nakasil dito sa Midtown Mall. Regular price nga yung iba. Clearance, ganun. Wala. Maraming tao ngayon, Bel? Bukod sa Sabado. Where's your hinahanap ko to.
Let's go, baby. Karamihan kasi walang tax eh. Kaya nagsilabasan lahat mga tao. Oh. Look, baby, oh. Star Wars. Look, baby, oh. Oh. Say hi to them. Oh. Meron pang pa-event ang ano? Ano ba ito? Star Wars ba to? Ayos. Nice. Star Wars yan. Daan muna tayo dito sa H&M. Ayos, no? Nagutom Isabel. Ano? Yummy? Isabel, uhaw? Thirsty? Nauhaw eh. Galing kami kanina sa ano, sa H&M, wala namang kaming ano nakita. Hindi naman mga naka-sale. So bukas na lang, babalik na lang kami ng downtown bukas kasama si Joanna. Kasi mas magaling maghanap yun. I was excited yun, walang tax eh. Nobel, uwi na rin kami na after nito. Kumakain lang si Isabel at umiinom. The next day. Nandito ulit kami sa Midtown. Nag-Diyos ko, walang Naku, parking. ang hirap maghanap ng parking ngayon ay December 15. First time pumunta dito na as in walang parking. May sign na nga eh na ano, full ang parking sa ilalim. Kasi magandang balita, walang tax. Diba? Sabi ko sa inyo, excited si Joanna eh. Naka-sale? 30% off. 30%, pero pag 30% mahal. Magkano pa rin yan? Huh? Oh, that's for that. Priority. Diba? Naka anong mga sale ah? Walang tax okay. Walang, nga pala. Ay, tingnan natin kung yung pang adult walang tax. Kasi kahapon, yung pambata, walang tax. Ano lang, provincial tax lang. Okay, let's go. Wait. Tingnan ka pa dyan, oh. Ayan, oh. Isabel, wait. Meron ka na yan, di ba? Marami akong stripes, pero wala akong may butones. Ayun nga. Walang butones. Ayos talaga si Madam, ah. Pwede yan. Magkano yan? No, hindi naka-sale? 44? 50? 45? Small? I'll just pretend that. Okay. Try natin Ano yan. pa kita? Ikaw pa kita. Pero pati yun ulit. Kunin mo na lahat yan. Inikit ni $10 na. Yung pink nito, binigay ko kay mama. May sinasabi, hungry na daw yung You're isa. hungry. You're always hungry like mama. Yan po ang minala niya sa akin, guys. This is cute. Check ko kung may XS. Yan mo. Ito. Tingnan ko ito mamaya. Yan. Picture ka, Isabel? Star Wars? Ha? Uy, uy, uy. Oh yeah, you're right. Dali. Ayan. Bel. Isabel. Isabel. So, mapangahara lang kawon? Ayan. Pose okay? We can take it, or you can take it. If you want to take it, you might want to go right in the middle there. And Just wear it. It is. Yay! Thank you. Bye-bye. Just Oh, okay. right there. Oh, okay.
Nakaka-picture pa si Isabel. Daddy, Huh? it's Virgin Patterson. Oh, para pala yun dyan. Ayos. May nagustuhan si Joanna kaso wala sila sa store. So, order and online. I think extra Kaso, walang small online. Trinay nung babae. last na pala yung extra small. Dad, I'll take the extra small. Extra small? Kasi look, parang okay na kayo. Ha? Pagal lang. 50%. Ayos no? Hindi ko expected na may mga sale pa. Pero yung tax, nung bumili kami sa H&M, ito, meron kami nabili. Pili lang naman kasi May, dadang walang may tax pa rin, ano? Pili lang naman ang walang Oo. tax. Yung sa adult, Mostly for kids. yung kay Isabel wala. Maglibot ulit. Yan, nandito naman kami sa Old Navy. Lumipat kami. Itong pants, $19 na lang. Yan o. 19 na lang. Dati siyang ano. Yan, 50. Ano yung bed? Oh no, baby. Let's look, mama. Let's go. At mga naka-sale. Ito, 20% off. Let's go, Bel. So yan, nakauwi na rin kami, no? So kanina hindi na rin kami nakapag-video masyado. Gawa ng nagbadali na kami, magsisimba pala kami. Almost makalimutan na namin. Kaya kami ni Joanna ay nagmadali na rin, ano? Gawa ng para mahabol namin yung misa dito sa may Holy Spirit Parish. Yan. So after nun, nag-grocery na rin kami, ano? Para sa dinner namin ngayon. Kaya nandito ako sa kusina ay magluluto ako, ano. Yung sa tax naman, hindi naman talaga totally nilang inalis, ano. So may 2 buwan tayo daw na pahinga, pero meron pa rin, ano. Yung katulad ng provincial tax, yun ang medyo mataas ngayon kumpara dun sa tax ng gobyerno talaga, yung tinatawag na GST and HST. Yan, si Joanna kasi nandyan, kaya medyo may music na na lumabas, ano. Katulad ng mga sa diaper, walang tax yun. Provincial tax nga lang. Tapos yung mga sa mga laruan ng bata, yun. Pero yung sa mga pang-adult, meron pa rin, ano. Kasi nakabili rin si Joanna ng mga sale dyan sa mall. Kaya nung check namin yung resibo, meron pa rin. Hindi naman talaga totaling nawala. So sabi nga, 2 buwan na pahinga. So at least, kabawasan na rin yun sa mga mamimili ng mga regalo ngayong padating na Pasko at bagong taon. So, yun lang ating vlog ngayon dito sa Saskatoon City. At see you ulit sa mga susunod na vlog namin. At ako ay magluluto pa. Yan.